By the way, doon sa accusations ni Colonel Nebrija sa akin, ang masasabi ko lang kay Colonel Nebrija, Sir, wala akong personal na dahilan para magkaroon tayo ng misunderstanding na katulad nito. Ang masasabi ko lamang po, talagang hindi po ako papayag na maaabuso ang sinuman at sa abot po ng aking makakaya, sir, ay ipagtatanggol ko ito. At kung nakikita mo, sir, na ako naman ay may yung bang lampas o may mali, ay di ano po, katulad ng nabanggit nyo, sir, nasasampahan ninyo ako ng kaso. Pinakamaganda po siguro talaga, sampahan po ninyo ako ng kaso kung naniniwala po kayo na kayo ay tama at mali ang aking estilo nitong aking ginagawa kaugnay po sa advokasya. Gusto ko lang po ipaunawa sa inyo, sir, na we are public servants. We are public servants. Maaring magkaiba lang po tayo ng estilo. Kaya ganito, humantong tayo sa ganito. But then, wala po akong alam na dahilan para banggain kita. No po, nire-respeto kita, sir. At yun lamang po. Sa lahat po ng ating mga kababayan, mga kapatid na motorista, paulit-ulit ko po sinasabi ito. Basta tama, kampi-kampi tayo. Basta tama, kampi-kampi tayo.